Hindi mo connect na yun. Works man din sa... Alalo ka ng ano. Gago! Huwag kita, Jo. Jo. Ha? Anong link? Ano ako? Ha? Matao mo ka? Anong link?
Tol, iba bang format kang CP o kaya assuming format CB? So, kasi maganda po yung nag-open ako online sa baga. No. Download. Sabi ka sa Microsoft Word. Ito po ba? Tapos ito, pagkakaramit mo niya kang estudyante. O yan na Canva. Igwa pag may kunya i-click mo. Igwa ng putong ka na kung anong gusto mo. I-log mo na sa mga dito. Canva, pagkakaramit mo mga estudyante. Madali kung saan. Hindi yan, ako tawag magkamit. Pero ang mga estudyante niya, yung pagkarami. Tapos uling so, nito, WPS baga. Naka-install sa cellphone, sa mga bago. Para sa mga luma na cellphone. Kunya, ma-download ka pa. Canva. Kasi ito na may mga design pati. Yeah. O, yung nga ning, pero may mga picture pa doon. Yung Canva tapos WPS. Pero ganun maging sa Canva. Canva. O, Canva. Libre mo lang yan, lagi mo ka lang na account. Malaking ka.
Kaya yun. Open sa one.
Out na start. Tapos dati ko plus 5 number 4.
Sira sa kuwan. 4.
Wow! Makan ka na lumpia? Ha? Bakit? Nagulo na ba yung sima? Pero nagulo sarap. Ito ako. Ito ako. Dito.
Tambay ako. Medyo Mama, Dana, may bangka. Bagas.
dapat mo na kasi may produce ka. Ah, Tapos, isip. may buto po kung anong slot, hindi kaya alam mo. Cinco? Pa? Cinco da? Sino pa? Bali, 20 no? Buboy. Buboy. Palitan mo niya naman ng kentele. Hindi ba, nando ka. Pero kaya, alin akong pag-ibig na magkakaroon si Sabay, ano to? Ay, kawan ba na? Kawan. ano na yan? Pero na, bato kayo. Pag ni boy, ano ka ako? Ikaw?
Hôm nay gọi vào bác vô thả.
Out ka. Pinatawag ka. Number 2.
Malakas. Kasi ka pare si Daddy. Ano tayo pare ba si Daddy? Si Daddy. Okay? Sisi yan. Bakang bilang. Uyan. Sibok lang. Sibok lang. Malakas ako. Okay, malakas. Nice G, 50-50 lang. Malakas ang gabi. Kaya ako ko lang parang si Bulay. Malakas ang ako nga. Kaya ako rebound ko nga ngayon. Kung mag-ngayon ko pang itira, pagkang magagamang ko sa ito din. Sa Rosie, nagkasa tulog. Ito nga bulan yung pagi. Wala sa nagula. Taka mong dalo, tabaga mo rin, gusto baga, kung takaan nyo siya, baga, ano ko, so, pagkal ko ang gulat, baga, biyan, pagkal di mo alam sa, Pagka rebound ko, ha? rebound ko. Eh, sa ko, ya, pagkal ko. Oh, hindi ka pa. Dito, hard ko, ito nga, hindi ko. Ano ko iwan, talaga. Yung division ko lang, sila ko sa ko, nagbubukaan na ako, sila ko. Mabulan, pero, nilapit ko, ay, Una ko nga iba, muna ito. niscreen mo na rin gusto niyo ba? Paano ka mag-irap ito ay? Yun. Ay, sige, hindi lang. Okay, yan. Eh, nag-start na. Uy! Mag-make ba? Ito kaya nag-click. Ewan naan para matang. Uy, ay, mag-date. Kaya ka, hindi na, hindi na. Mariman, makaulog na ako. I wish you to be so good na Para na ako wala siya, sabi niya ba? Magtulog daw ako sa space, tapos maganda, pagkakanda ako. Pamatay niya, pamatay niya, saan daw, hindi ko rin bigyan ako. Tapos, mag-iibar, tapos sa ulit ko, ibig na, yan sa job mag-dito, yan ang pamatay yung baga. Kaya nga sabi ko, ako mag-itapa may mga iba naman sa ako. Ano sabi? Yan, o. Sabi mo nung bago, Baka yan, ay. Wag tarap po! Mana ko yung video. Nagtapos siya, wala ka ni Jay, kasi papakalayo ko na sa mukha niya. Tapos dala-dala ka na doon sa Marino. Ngunit na parang ito ay sayaw mo na Para kaya mo, tapos ba, daw, pag kilala mo, ay siyo. Gaw, gaw, kamoy para luma. lagong kayo ako sa gole na galing sa pula, signal ko. Hindi na rin ako, binako na sana. Ang galing-galing mo. Ang ano baga, pagbot na nag-iyo, mauran na mo baga. Kaya sabi ko, pagbot na sila pero, parang gabi nga. Hindi ka pa dito ay masayaw mo ng elbimbo.
nakakali, nakakatindi, palalain mo. Pagkagaling sa eskwela ay diretso na sa inyo. At buong maghapon ay tinuturuan mo ako. Magkahawak ang ating kamay at wala ang malay-malay. So, putang ina. Narinig? Diba? Diba yun? Diba nagustuhan mo? Ay, tunay. Hindi ba yun yun? Siya, huwag ka na yun. Wala, nagtawag talaga. Ano? Shoot! Tugay! Dali mo, kanya naman na lang pinulos niya. Ha? May mga ganun daw. Sagla to. Hindi ka? Daw yung mga ay, liwanag ang buhay habang tayo'y nag-aakbay at dahan-dahan tumutulas Plus, ang kamay ko sa pagkinis mong braso. Orang mo may trumpet. Pabuno naman. Yan. Kapag isa na yan, kapag isa na, Makinig ka. Pero tingin mo lang. sige, kamay at Satu, pataas. Satu, pataas. Talibawan mo ang puso ko na ibigay. La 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 la. Fucker! Ginagawa mo siya mga asshole. Hindi mo siya makadulap. Uy, grabe ano ka ngayon na dati. Ginasura ng bago. Binalik ko sa bago. Wala kang iya, bata. Ano na? Mag-shield ka mga naso. Sige, kakawin mo. O yan na, mapaputok na ako. Sige, kakawin mo. Okay, na kayo na lang. Ayan, shield mo. May 50% lang. Ito sa points na hay. Alam mo, Boken? Orago. So yan si... Pero display. Boken. Problema sa may stand ako. Boken. Kubawan. Yan. You're dead, ako boss. Boken. Ganun sa silent sa'yo po, silent. Iyo. Hindi kita bisa bunyi. Dia sana sendiri. And then, gamit siya naman. Yo. Secret. Pag yan, ganun sa... Hindi mo sendiri. Diyan ako nag-guard. Ako nung sa kami nag-guard yung tigarap sa'yo. Sa mga bab, kaya dyan pati kami nag-guard sa'yo. Bawal yung ginawa. Tang nag-guard. Yun ang gusto ko, puro ka daw sa video. Nag-video baga, ay true sila. Hindi baga, ano po yun? Kaya mag-video ka, nag-video. Tapos kakag mo. Pinamahalan mo niya. La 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 la. Ako mo. La la.
Kadang yan sila. Kadang sila yun. Lumipas ang maraming taon. Di na tayo nagkita. Balita ko'y may anak na. Ngunit walang asawa. Nagbukas ka na ng bigan doon sa may ermita. At sa gabi, nasa saan. Dati spelling yun, ano niya, dinot na sa naayos. Go mo siya kami siya. Siluwalad tayo. Go mo siya niya. Raya, Kapitaya. So, nagsabi siya. Five of the fucking hate. What is this? Okay, take. El sama mysterious things outside. Away from So, ayun mo. Narinig niyo. Boy, at kami, ay, nakakayop ka. Therefore, the rest of us, bakit sige ka, they not know why. Ano talaga mga Tigbak mo. Kami, so, mali po rin. Kadang ano ko na lagi ang nakaplera. Namulag ka may Utang kayo siyo. Ang kinakaginig yun. gira. Kulilit ko din. Oh, boy. Utang galing nyo ay ko. What nyo? Utang na sila ito. Yung ko na tanong. Utang hayop na tao sa hayop pinangalit. Go not there, me. Utang mag-chill. We're not mother. Bataw ng hayop. Alaga ng hayop. Mapailaw ba? Yung tipong paglagan na pero ibang ating katulos. Ano ba daw din nga? Lagi ko, ako na ba mo ka? Ano? Pare nga ito. Galing. Buhay. Buhay o ulit din. Ako dami ko na to. Pero ano? Hindi. May ano na may pulinayin. Yung gusto ko matangay. Pagkakin. Hindi ka naman, ano? Daya pin ko. Para. Ano kung may gusto? Pagkakin ang gusto ko matangay. Ganun manunok ko. Kaya naman buhay yun dyan. Pero kagaran ko lamang dyan na tayo. Mga ganyan. Mga pangkatin ko yung matangay. Tinigil sa auto na. Kulong bro. Alam naman nyo, kami dati na lahat. Ay kami, yung division, Okay, hello. Okay. hindi ko wala na si Hindi na niyo po minundo. Ba't hindi kibigyan niya? Dahil ang pakinabang, nakadulot ng mga studies para madidecrease ang duration at 50%.
So, bumili ka ng ito ng ano ko. Sabi kay Bito, papa ka. At ako din sa video ka. Ubusan na sniper. Naktoon ka. Bluetooth ka ba, boy? Ano, tapos may nagagamit na ano. Pero may kung ano ba buhok mo, ano ba? Gamitan mo sa Bluetooth, gamit mo. May video pa rin din. Lens pa? Gamitan mo nga ako dito. Video lens pa. Ako, Diyos. Pero, Anong ganyan? kaya lens. Kita ko, kaya yung wala na din. Mga G. Today, no, made in one. Wait. Wait. Palitan mo na ba yung profile mo? Ano sinilin mo? Palitan mo na ba yung profile mo? Ano sinilin mo? Kasi mo dati. Ginagawa mga buha. Sige, parang kanya iyo, mayroon mong kanya. Ito mag-swing. Kaya ka mo ani, Lip. kaya na ako pag-ani. May ano. Ikaw pa bata ka? Ha? Kaya di ka pa naman pinsay. Gusto mo may parang ka na nakawag. Lumilaw ba sa ako? So, paano ba ang company? Tapos, so, lakad ka ka. Pangalan niya, Ano kaso, ano gagawin? drug sa Nakula ko ba? Ano? Nakula ko ba? Ito sa mga lahat.
naman sa duty. Sabi na yan. Pabaka na nga ito na aircon. Yeah, So, ano ba na? Siguro rin, sa lockout. Kaya lang kung sa rin niya. Parang yan, tapos, di man ko tayo talaga mo. Di man ko dito gawag ito ba? Sinalaan sa akin. Kunin nga bagamang si ano, nagagad niya bagamang si pang-isna na nagpakablabas sa akin. Ma'am, istak niya naman mo, sabi kayo niyo, matirita, magas mo makalisip ka. Sulit na sila sa manage ko. Ibu si Batlo. Ito, discovered sexual assault. Grabe. Alay ko mo. Tulala na. Tulala na. Mas nagkilala si Jesus ng gano'n. Dami lang ano ba mo? Dahil sir, no, ang gabas mo dito. Nag-overheat tayo. Napapagod. Okay, ako. Ganyan lang, Pinos. Wala lang na maga. Kung content decisive mo ba? Ini masih. Ito? Ito solo. Ito. Solo. Balik ke sini tadi. Ah, wait, me. Pagkang malinis kang gangay. Oh my God. Sabut niya manan. Hindi kang ngayit kagi. Elementary. Bombay isa na. Manipis Ito yung alam ko marahin ka. Ganda. If ano, di nyo may ita pa ng mga. Manipis tigda ka nga. Alam niya na, para. Uwas kisa, umay kisa na. May sinik. Maski. Bisik ka niya, bisik.
Ayos. Phoenix ka sa kinikitan.
Naglayo ka. Naglayo ka. Palayo na talaga mga tuta. Maurong sa pag-ibo sa tao. Buti hindi na punya ini. Yo. Saya ingin tangan. Nakakalimutan sa buhay. Okay. Super no. Una ko din ani na kaya nga ni bro. Kumano mo na no? Ano yung belo ng bro? Well, pusti, sigari pusti. Wala lang iba tayo mga ano. Bigla ka pa niya ngayon.
Kung 20, duplicate na yung managing. Pasit na managing. At nakayog ka, ganito din nakayin ko lang ay. Alam mo kayo, tinumit na shower makali ng managing. Limit 34 and 28. No, pa. Gano? Daingdil. Daingdil. Tuloy na taksan, ano? Grabe, makaya ko lang doon sa dahilan makakawa ka. Muli ka na. Galing hayop sa may tingin ako. Sa may itan, pansipan.
Nakunin na ako picture na kaya sa mundo. Yan ang mga kapag niya yung cellphone mo right now. Diba? Marunong ka sa garmas. Coffee ka Kaya naman, hindi yung business ko yan. Mga tungkol sa ilang Yan. Wala may nahayos ko na mamatay ko. Fans. Ikaw ito padamo. Yan ba ito? Kaya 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 bukong yung nga ito. Short load. Wala ba dito ano? Ako yung Hindi, hindi sigurado. Ano kung hindi mo? Negosyo ko. Busa! Kakayo! God. Hindi ka masih, di ba na? Bagay kami na di tanga. Bagay kami. Kasi di kami. Ano pala eh? Hindi na magayon yung nga Siguro pa lang gusto bili bukang sa akin. Ate na nga. Pagila na kayo. Hindi ko na na-fish. Siguro palugutan na. I'm big. Isang hayop. Matinamog matiin. Ako na na ano. Pangit doon bili mo. February. Ayaw mo. Ano ka na ba? Yung ano eh? Hindi tawa na. Ngayon, wala hindi. Karawan mo pa ako.
February 19 na. February 19 na, mag-init yun. Ay, siya tirad ko. Wala ko pinigyan sa mga Hira. Why? Makapunta ko lang kayo kung para bakit niya. Ako na ako dapat sabihin ngayon. Ay, siya pwede na ngayon. March! Ay, March na? Ay, March. March kami. Uy, puto ko ano? Ay, March wala. Pagkakalit ka mo ngayon. Uy! Pink. Oo, ate. Ayaw. Yung mga pasapasa. Ayaw na yun. Tubo ka ba? Ako na yung piling niya. Dito. Kaya, ay, sumura siya. Di ba ba? Nanganan naman ako nga. Sabi ko na. Ito nga ni Danay ka. First pa rin nakayos ka. Grabe, alam mo sa libutan mo na dati. Tapos ka. Hindi na pinakaminusuan nung ayun. Kami kaya, Ano ba yan? Wala ko pero yung laro. Stop. Sigano kung Galing nga doon sa gabi. Stop pag naging. Iba akalit ka naman. Kayo, Ben. Ben. Jack! Ray! Ada ka, igit ka na ayaw ka. Pero hindi, bisa ka ba nga may review? Pero sinyo ka, saan yung sinyo rin? Ano daw? Bibili ko pa sana pag ano, pag yan ako yun eh, mahanap ko yan sa pinakunan pag yan ako. Ano, sa picture ko ito niya, sa picture. Okay. Ano? Nabagaan. Oo, pag ano yung dulo. Kami paas ko ka ng ano, moment ko, tapos may pinya ko. Para, ang pinya kayo hindi ang ano, dati sige. Ayun, kaya maubos na nga. Pinsan ko. Ah, Wala. Wala ba ron?
March. Okay. Mga lalaki talaga. Ako yung tangan. Yung gano'n, ganyan, yung tangan niya. Naulang, Hindi, sila dito. Ay, siguro yun. wala akong makalimutan ko na kung sino. I love you. Pero nirahin niya. Ano yan? Yes. Dito kami, mga pinag-
Di po talaga, hindi po talaga. Tapos yun na, para ano na, hindi mo namin na, gusto mo sila. So, serong, ano sila lagi kong hindi? Wait. Hindi mo din ako naman 6 days. 6 days na yun. 6 days ko pa nga, talagang parang kaya ito dito pa naman. Let's go! Buti ka. Ay, puta ko. Tawag ako na. Saka sa piling. Sa piling. Ito ka itingayo.
critical grabe. Wala na. Bubuhay. May palit mo na mag-share mo reviews ko. Ayun pa, ayun pa. Kung ginagawa mo ba O, yung pangyayari niya, ay mo, siya, kaya mo pinto na. kung ayos ka, ano, ah, ay mga ano, mga isang Puta ko nga, ayos ka. Wala mo na. Saan ito? Sa one. open up. Ay, wala. Hindi na mas Puta talaga nga. Mga ano, pwede niya naman. Pwede naman kung finish niya. Ito man talaga ako. Ito. Ito na, pang finishing man talaga ako. Hindi mo pa, hindi mo. Ano? Ano? Ay, wala mo.
ako, nakikig ako. Putang ginagawa. Pinagbuhay ko nga kayo. Pinagbuhay ko nga kayo. Puta. Turuan ko ako dito. What could I just like? Uy, gago. Yun, delete na. Buhay. May gagawa. Wala naging dito yung idea, hindi daw mag-state. Kailan mo, reload. Dance ka nga, Daya. Photo ka. Dito bro guys, pagkaan mo kami. Sige mo rin yung taon. Hey, reload. That's one.
Gusto mo na, hindi. Ito ba? Layo ba? Layo. Wow, naman din yan. Sino? Sino kayo tayo? Next one. Gusto nga, yung meron pa kami. Gusto pwede ko pa talaga. Hindi na ako.
You cheater! Ako ko na. Hindi. Basta sandali. Wala ko ang gumanagi. Sino sa kabang mo? Wala sa pinili. Putang ina. Wala. Putang ina kaya. Eh? Siya ba kaya? Ay, Panginoon. Tama nga, yun. Ay, salamat na. Ay, ayun. Ano ka nga, yung pwede naman masarap na
kaya ako bakit sa dyan kira. Ano yun na ba? Ano ba? Yung ba? Sus! Woo! Wala tayo Putang ina. Ako mga ka-informasyon. Puta ka. Sus! Sabi na, wala akong mapakawala ng yung mga kailangan ko, This is what you develop in your life. Ito ba? Ayaw ko. Siguro ka lang ba yun? Wala dito ko yun. Siguro ka na ba lang?
ganun. Nakano, yun din. Yung pagkasabi ko na yung footsteps niya, puta talaga. Sus, Mario,
May napunta daw kung may isubo ko. Sabi ko, pero ganyan, daw ako pinatugyan. Ako, siya, alam ko ngayon, naroon ako ng baga, sabi ko, pero ganyan daw. Siya, ay ko ba sa sinay? Sa naro, ay, yung, para,
Ano? Ngayon, mag-ibigay na ako. Oo, talaga ng mga kaya mo naman na naman. Tama. Yeah. Ay, pinag-uusapan mo. Sino bang babalik mo sa ex niya? Ah, sino ba? Wala. Ayusin mo na ako ng makatulog. Ayos yan.
Buti nga, nakita ako yung maliit na pusa namin. Luwa ako. Oo. Nag-iinom din ako eh, sabi ko magpano ko. Ano yun? Hindi ako mga pinahihingit. Sabihin nyo na. Yun, nagigil. Nagigil. Nagigil naman. Nagigil. Yun. Yung gusto mo ibalik sa experience nyo ba yun? Kasi kung umiyak, hindi ko sila.
itong ano, itong, ano, kaya itong view, ito yung voice. Yung ano, oh. Itong buhay na to, it's mag-illegal mo to. Tapos, yung babae, ito umiyak. Iniyakan mo? Nandiligaw lang yun? Ano na ito? Iniyakan mo? Nandiligaw lang yun. Hindi naman ano yun ah. Sakang ka doon? Nandiligaw mo? Bakit? Kasi, nandiligaw kasi hindi seryoso agad. Hindi mo ko gayahin. Maraming may gusto, pero ikaw lang yun na. Pero na, sakay ko yung maliligaw. Kung tapos kasi mo pa yung boy, at utang inayari ako. Yung utang inayari yung ano, tapos, inayari ako nito kay GP. Nakikita, di ko nakita yung nila. Ano yung sabi sa mga nito? Utang ina, yari. Yung lang, yari. Kaya di ako meto gago, di ako maka... Kung may meeting pala kami po, di ko alam. Hindi naman sabi sa GC sa GC. Ano ba? Ay, putang ina. May parit pala ngayon. May parit pala kami ngayon, alam mo. Third APC Day and 50th recognition of newborn restriction. Hindi naman alam, hindi naman kasi sabi si Kiki sa akin. Eh, hindi ko naman kasi alam. Diba? Importante ka naman sa kanila eh. Kaya naamoy ka. Okay lang. Dalawang palo lang naman.
napakadaming manliligaw, iiyak kami ng gusto kong manliligaw. Wala. Eh, sabi ko nga, napakadami kong manliligaw, eh, iiyakan ko yun. Ay, ay, sabihin ko kay JB, sabihin ko kay ano, ah, sabihin ko sa JB namin, ah, nag-ship, at sila, ano ba ang sabihin ko, ano ang papalit ko. Yung nag-pretend si Queen po kasi, naiyak. Bumalik. Kaso may bumalik. Okay na sana kaso may bumalik. Ganun. Kung ibang muna ako, tapos balik ka doon. Di ko na papayag. Gusto mo katawa mo sa ulo dun eh. Bata pala, kala ko mali. Gago kala ko mali, promise. Ito. Iba na naman yung utak ko ito. Tamo. Yan lang, 10 days. Kala ko mali, gago nung gago. Nakapata pala. Garapata nga, o tingnan mo. Di ba? Akala mo mali. Garapata pala. Kaya nga, pag malayo, parang mani. Alam ko mali. Ang sarap ko makamani nga. Ang garapata, may mga gulo. Alam mo, ma-share post natin dyan I always think someday you can unlove me and find someone better than me. Yay! Bad girl. But may mas better ko ba? Sa'yo? Ha? May mas better ko ba sa'yo? Wala na, tama. Wala, gago. Tama to. Layo din ko ulit sa'yo. Ito yun. Ay, tingnan mo. Nasin yung babae. Pag nakita mo, hindi na kayo yung magpapalit. Tingnan mo, hanapin mo. Alam mo? Alam mo? Akin na puro pag gagaduhan nasasalo ko sa edit ko.
Yan. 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 Yan na. Yan. Yo. Bawat yo. May ilaw mo mag-request eh. Pero pag di siya pinapakanta, kumakanta. At kung pinapakanta, di ka kanta. Ano ba? May ilaw ako sa'yo ah. Eh, ba't kagabi? Oh. Hindi. Ayos na ayos nga eh. May sira nga sana eh. Kaso, pumunta ka din. Ayos na. Iiyakan mo yun? Nandito na si Ray. Ikaw. Hindi yung sa kapera. Dalawa nandito. Kanina.
Paayusin kasi. Ay, isa naman sa sobrang init, tapos magkakape pa. Malipas ka muna mga ilang araw. Hindi ka naman pinagpapawalan mo naman. Ano? Ah? Ha? Ano, Pray? Yun lang nilakas nung ano mo, di ka namin marinig masyado. Kaya, pumunta niya yun sa kahit ano. Sige, inuya mo pa, Pray. Ano? Ano? Ano nga yun? Hindi na. Kasi daw, bumalik yung ano niya, ex nanligaw. Siyempre, ako po ba? Ha? Sino ba? Sila Lab? Lab, ligawan daw kita ulit. Wait, upload ba yan? Ewan sa akin. Wala eh. Uso ba
ba naman yung PM? Kamay, alam mo ba yung nagalit kayo sa amin? Yung Reggie, kasi, di ba, sabi ko kay Gwen, sa GC, I love you, Gwen. Naalala mo yan? Yung nagalit kayo? Din yun. Kala ko nga, magigits niyo ako eh. Sabi ko, puta, hindi nila ako nag-gets. Hindi. Hindi mo pinakakaalam bakit. Wag! Wala kayo. Game ka na. Hindi, oh. Alam, pinalawaki daw natin. Alam, pinalawaki daw natin sila. Nilalawaki daw. Ay, alam, wala pala ako, di ako makakapag-ano, di ako meeting. Already. Yes, ito lang pala yung meeting. Si April kang Jason, tapos si Rita Joy Mantos, tapos si John Ray. Ito. Tapos ito si Dave. Naku, di ko alam mga movie to. Busy meeting. Wala ako. Hindi nakasave ko yung ano, hindi naman ako movie. Ano ba ako? Naman ako nagtitigo. Lahat nakuha ko na yung COL ko. May COL na ako. Real. Ito, bulot. Game ka. Harap. Apa nga? Alam. Alam.
gago. Tumawag ng Lala, Phoenix mo agad. Tama sa GC. Tama sa GC. Ito, niloloko daw natin sila. Wala daw silang alam-alam. Sila gago. Ito, Clara, si Jerry Ray, tsaka si Gwen, sila na, niloloko gago. Ay, hindi na gago. Ewan. Ano na ito ni April eh. Karantaan. Gago ko na. Ganap. Ganap. Bibe, tapos ka na? Tapos ka na? Ah. Ano ito pang tunas mo? Ano nila? Okay daw ko na. Sabi ko lang, kung ang ICGC, kausapin ko baka ano eh. Magalit, di ako magpapaalam. Woo! Hindi na yun. Wala ba naman danan?
At nasa tayo.
Galit na mga. Kaya ano ba alam mo ano ba? Basta kung galing ginagawa mo ba? Beses street ka. Yung dalawa. Gamit ko mo ko sa gamit ko sa balik. Ano? Gamit ko. Wala sa kami nagkakabi. Ha? Wala sa kami nagkakabi. Hacker na ka, ano? Hindi ko sa nakaparang. Ay. Computer ka. Libra na. Okay. No. Baby, kaya mo kinamot. Turon. Kinamot sa rin. So, Oh, sino? ay, yung kinamot ko. Kinamot pala. Ay, doon na lang kinamot. Ha? Ang sabon. Pero nasa na. Lord. Alam. Pero nasa na. Kaya, Ay, hindi ko.
Ano, hindi rin nagawa pa mo. Dapat din. Wala na ako wala. Sumigat si Jerry lang sa akin. Pero nga yung Marcel. Marcel. Ha? Ano ka takaw? Okay na. Siya mo lang Macau? Oo, Marcel. Oo. Kaya lang may katinggan. Ay, masarap ako magkakasurat. Fifteen. Oo, ba pag yung ganda? Punta rin ako Marcel. Pwede tayo gamoy. Ay, magkakapunto. Ayun na. Bumaba sa amin. Sa ano? Alvin. Hindi din na ito makuro pa ba? Tari. Yeah. Yun lang, ano lang. Ha? Sarap mo. So, isang so, video ng bara, ano? Hindi, walo. Naubos mo, eh. Ako man ako. Isa. Ako kami di ba sa akin? Ako kami. Kalakaw ko di ba sa ako? Marami ka sa ako. Minun pa sa napili. Third. Third. Pagsuto man ako, mga balik. Ulit ka na yung pupuk na tapos. Hindi na magkarigod. Yara. Ayun na. Wala na. Nakak na lang sa Paano mo na ano, kung ano yan, kung ano sa ay, pinakaano siya. Kahit ako ibig sa Nagkakasin ako sa Yeah. Daw, pinakaano. Hindi mo lang
Hindi mo na rin. Hindi. Iwan mo na rin. Ano gamit? Ano? Facebook? Meron sa Facebook. Meron sa Facebook na rin. So, maka. Hindi pa rin maka. Diba? Nakala. So, nagano ka, yung bati ka gusto na Lubungan mo na sa malam ng mga pusa.
Ano ba ba? iPhone? Ano sabi mo naman? May color piece mo pa rin. Anong sinabi mo naman? Ikaw naman. Ikaw naman. Yung may tinatawa ko sa'yo. Ulit sa ito. Manila lang. Mas paano sa ito? Bye. Ikaw naman. Bye. Saka na. May ganun ba ba? Ito makamagagalaan. Ito makamasundi. Yan ang balila mo yan. Yan. Balila mo ito. Dubai. Bubuhat.
Open shop o Ikadikit lang. kulong kang Ha? muna sa kita. Doon kita. Kaya, sana ako kumakaw ko. Insect. Nakin. Oh, dito ba yung pendo? Sige mo na. Sige, hindi mo na. Pero dito pa. Tapos, makatasin ko parang 252 na wala ko. Yung, para stress na dumana kami. Wala stress. Yung ano. Ano talaga yung nasa basa? Oh, basa? Ano ko? Di ba ko yung nataklasa? Ang galing ng damil. Nag-sign. Ulit na sendo. Bubu. Gusto na ako dyan. Saan yan? Tatap. Ada sila lang kita. Ha? Dengan na yan. 6. There, there. Ang sakit. Binata ko. Kaya yun. Hey, hey. Oy. Shopping. Ay, kung sabi, Diyan sa chatting. Dalawa. yan. Ano naman yan?
Ah! Titig ako, different. Utama na yung kunin. Finish ko? Ilan mo na ako? Ikan galay. Ikaw, mag-titig ako. Move. Ako naman ang mag-cake. Sama ko lang yun. Bigyan ko sa sniper. Nandali na nga. Yes, sir. Saka, nalita ko sa ano. Ano mo kung makikimukha mo? Ibalik makikimukha mo.
Tama na yun. O ba naman yung sabi na? Six, palo? Yan na, ang katakan. Hindi kita sa minagdan. Kadalata mo na. Ay, puta, nagadala ko. Nagadala ko. Muli ako. Saksakan na yun. Ayun din, sagot ko pwede. Hindi, hindi. Ha? Hindi, hindi. Oo. Ha? Oo. Isip ka. Deny. At mag-ika na ka, ubusaan. Ay, pala sila sila. Ilo ng kalamang kayo ito. Okay. Bro. Na. Bye. Oh. Ano, may pasyon siya. May pasyon siya. Yan. May pasyon siya. Paulo, ito. Paulo, ito. Tama. Nakita? Nakita? Sino ba na yan?
Ay, nasa Bulunggit. Bulunggit, wala ko.
Stop. Ulit ko ako. Yun nga. Ayun. Ayun. Marami ko na
Gago, ay, pero ito ko na rin. Ay, ilalim yan. May ano yan. Ilalim yan sa gas, may kotse. Bakit? Kasi ako yung maglaro niya eh. Bakit? Ano yan naman? Ano yan? Lagi. Ito ko na ako yung kotse kasi yung ano, sa kotse kasi yung ano, nasa may ilalim. Hindi ka ang hatang yung ano, hindi siya yung kotse, hindi isang kwarto. Hindi yan pala. Hindi ko pala. Okay, ba sila Diyos ako?
If someone shoots our yellow at you might have to cut him back. Okay? So you're using that stuff. Yellow is what is left. Pwede siya, Jay. Huwag mo yun. Ano? Yan, ito dyan.
Tama yun yun. Password should last. Yan yung mga point guard. Kunwari, so we don't do, pwede na, dahil ko, kukulo, ah, ay, sabi ko,
Was when I dropped it. Because I don't want Gali ka buwan mo, talo ka mo ngayon, gali ka mo. So, apay na rin pala. Sa kay, so, liga, puro ka lang sa katuwa, ebe, tapos ni kakalo, yung, payo, ebe, Hindi kaya ako sa kanta. Ikaw ang bata. Ano tayo? Ulit-ulit ko kamo. Hindi ako sabi ka dahil. Yun, ako, pag na dito. Pinapi. Inot siya. Ika nagkapot. May sipit na nagkapot na inot. Tapos si ika naman. Tapos sipit naman. Tapos ika naman. No. Ako lang. Shoot. Wala na ako. Ay! Baka. Si Gwen lang yung babae. Si Gwen nga lang babae ko. Wala ba? Pinutanggap siya. Kaso nga lang, di ako nagulap eh. Point, then, kaso nga lang, di ako nagulap. Bakit basta di ako nagulap? Sige, di ako nagulap. Di ako nagulap. Tapos ko eh. Ibigay ko pa sa'yo ako eh. Look. Kita dito. Ano mo na mga bahay dito? Wow! Coco Melon! Wait lang, screenshot ko yun. Tignan mo, dalaw. Kita ko lang. Ayan, nakita ko lang ha.
Ayan, tingnan mo, may sinend ako. Kahit tao lang. Kita lang. Hindi ito takip video yan. Hindi ko share. Sasabihin ko. Parang, parang, parang sayang. Kasi, magkatong tayo yung pinubugis ko. So, magkatong tayo yung pinubugis pero sa loob. Ayun yun. Kaya tayo yung pinubugis sa loob. Ay, wala. What, bro? Wala. Wala ka. Don't be.
ang pinulungan. Ako, buwan. Oh my God. Bro. Oh my God. Alat? Alat. Sino bili ni? Yung kalera, sino gusto mo ang pwede ba? Ano ba ang pilihan ka? Kung katigat mo ba? Ako?
Hindi mo na lang pamantan. Pero happy sa dito. Think about. Sabi ko na nga sa listahan ko, baka happy sa dito. Bagong gabi sa ulo eh. So done right now. Setting out of my heart. Trying to apologize. You don't know so I do when you try. Diba? Iniipin ko nga eh, habang napakinggan yung kantang Standing outside my trying to walk and try. You're so up when you cry. Please, just stand there. Don't tell me you're sorry, cause you're not right. Baby, when you're so sorry, just stop. Yeah, alam ko ba't ginawa ng ano mo? Hindi, kanina. Ito, daya naman. Hindi. Hello? Hindi ko pa naririnig, ang duga naman. Oo naman. Kamay na. Hello? Ikaw kasi mo lang. Ito nga si Save.
lang. Mukhang pera. Hindi mo pala kumante eh. Galing mo pala kumante eh. Hello? Ganda. Parang gusto ko i-send sa isa dito sa ano. Tapos papakinggan ko lagi. Huwag mo na i-unsend ha. Wag! Para pag di ako makatulog. Unsend pala. Ito yun, di pala. Lalab, ano nga title ulit nun? Nung minute ako? Ano? Wala akong pera. Ang tawa yan. Wait lang, wait lang. May gagawin din ako, wait lang. Wait lang babawi ako sa'yo, wait lang.
Ang suwalit dito. Suwalit na yun. Mura na. Yan na tayo nito. Yan, paperito. Sige. Yun mga po. Ay, meron ka rin pa ganyan na bago. So,
natin na masigulo. Ha? Ha? Dahil sa mga na ito, pag ako dumating, di na po araw nyo. Hindi, malapit na mag-ano, mag-out na din ako like maglalaro ko yung basket. Kailangan magpatak para sa liga. At ang galing-galing mo sumiyaw, bugil man o cha-cha. Oh, ano ba? Play na basketball boy, tara na mo, tara, tara. Tara. Balik ka na. Huwag kang tanga, kadali. Nice. Buti na lang wala nang sumunod kay Bunso. Wala nang maulit na bata. Sige na, babay na. Dahil balo na kami, alam na basketball ah. Ano tayo? Kaliwa ka rin yung iyakan ah. Lalabot na ako, bye-bye. Lolo, bye-bye. Bye-bye po. Dali na, maglaro ng basketball. Lala, bye-bye po. Duga naman.
Yung babay. Babay na. Laro na ang basketball. Bye. May ano lang. Dapat, ang nalipis ito, kung quiet na feeling ko ako, wala. Wala ba may skirting? Sino ka pa nung tumawag? Till I found her, I do know all love again tonight. Wow. Turun ka? Tingin ako sa Hindi tayo, tingin niya. Ha? Ha? Oh, tingin naman. Hindi ba? Bobo ka ba? Ganda po. Ganda po sa ito. Hindi ba? Hindi ako kasi, pinigit ko ba yan? Stop sa akin. Kaya nagdasa din ako. Hindi naman ang offer. Bakit? Ang galing niya? Hindi niya bisa dito. Kumagayon na siya ni. Oo, kasi dito. Kabaw na, may kumayok ka. Ay, may kapagal ako lang. Ay, okay yun. Masunugan si, ano, si yan. Saan, matira mo na. Ay, may Yung ba ito, kapapakisang karduman? Narihis nila ito. Size, ano, pag ano, sa tubong pagagaling sindahan. Tugaw. Tugang! Mano. At mo na, matapili. Aram na ang ina niya. Nais ba siya? Ano ba gawin nila si Kevin? Malo. Karat mo, paano, yun na Hindi ko kapili na.
para ano, may mali pagkakaan. Pero doon hindi sa bigla ba mo lagi. Ang kaya Pero, sige daw, sige daw. Sige daw. Yo. Smoke. Ah! Wala ni Radik. Uli da. Malala. Uli da. Uli da. Lama. Wala lang dia gitu. Ako ko kan. Pero ba dito dinala kita. Kapit tao magini tambay man na ini. Oh, itu mesin terbaik ko. Ini bapak gua. Yes, kung ako namin talap ako ni Kuya natin yun. Yun talaga. Ay, minsan din lang. Kung kanalay. Tala. Masa ano pa mga daddy? Daddy, Asa yun? Daddy. kalau begini ako ni Jack dia. Nagtawag si Charmaine. Ano pa mga daddy? Hahay! Ano yan? May kanta ano yan? Batang ama. Bata-bata ka pa na nabungkis na isa na matulog. Masarap swipe, ano? Ano pa? Ano yung bigtuay? Ang sipat dito. Ingat, ingat. Yan, wala idipin, yan, wala idipin. Ingat to ng sipat. Ay, mo yung Google sipat. Ano pa? Kung sipat papaya. Ano pa? Sijak ano lang. Ano pa lang pa? Marap ko sa naman. Tawa ko sana, tawa ka sana. Paano mo bilang siya? Hindi. Love against the light. Marco, ewan kligit. Di gabi. Gabi. Alas mo ba rin? Eh, magiging na. Babe, ako nabawas ko na sa nakita. Ano yung mga naman? Tulad ko ko din yun. Kasi nakapasa na mag-work. Doon kang bolta naman, ang dali na tumay baka mo. Kaya ba ano yung nakakabayad? Pwede dito sa ito, yung mga tapos na kayo. Kaya, may gulay din sa oportunidad. Hindi na, dito na. Ikaw, guys. Palagi nito pa sa matibay na taro. Hindi mo ka lang Palagan mo na. Ready ka studio. Leather. Baka nun. Headless. Hindi ka kayo mo nga. Sige na ba? Masarap. Anong masarap sa umaga? Ikat po. Okay na. Si Belo Pormo ni Jimmy May. Ano ba? Ako mo ako sa pagkakataon. Bakit ito? Kasang kumana pa ito. Ito na. Bye!
Bisaya ka. Bisaya. Ay, hayop. Yung hayop ko. Ay, niyo. Ay, ito ako. White days, diba? Marami na sila. Bago, balis ka. Oo. Marami sila. Yung pagkamuhan ka namin yan. Hello. Ay, po pala po di.
Yan na. Oras mula ako. Ina mo! Ina mo! Huli na huli! Ina mo! Utang ina mo yun na! Huli! Wala kang hayop yan! Puta ka! Woo! Utang ina mo! Puta, wala! Ina mo! Ulo! Magtutumbong itong ano kayo. Ha? Kung ikaw may kumpulso. Wala, kailangan pa yun ako yan. Uy, reloading ako! Utang ngayon ako mo. Ayun, agad na ako. Ano bang Paul? Project Saro. Ano? Wala kayo? Dapat, mag-close ka. Yo, dagdag tayo sa 25 ako sa ano.
At the tabi, tira. Pausa.
Alex! Bibili ka mga kape? Kape na ito mga kape? Yes, dapat. Oo, kape dapat.
Libre ako ba din sa laro? Ayun pa rin. Dark. Sabi ko. Tema na dark. Napawag yung apa? Nagkakuso ako down. At ito yung point ko ako. Yung bola dito. Ano ba yan? May ano ka na? So, service na natin ata. Report. Ano pa natin makakuha?
Dito po naman yung nakabagatan. No, no, ay na, hindi na may tao. No, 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 no.
Kung ano mo sila mo.
Bakit ba? Sabi ka. Sabi ka lang.
Ano ko lang nagbigay ko ng makulit. May pinagtulong. Okay. Ano may yung kaya pang ka? May pantay dito.
ito ko. Okay. Ala.
Output na one.
naman. Nakasat na, no? Nakasat. Ay, Ano mo yan ang lalaki? eh, hindi lang ko ma-check. Kung na pinayos ko mas pala ito. Ha? Pinapay?
20. Pero, pag nagbibigyan kasi yung pa sino man nila, pag yan, ano pag yan,
Lagi full silog. Silog. Dada. Pagdating na silog. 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 Bagay. Ibu yung gusto. Sabi ko ba? Kung gara, no? Sarang gano'n na ako. Nanonood ko yung pinusuplay. Ikaw lang natin maayo. Diba may pag-train? Sabi? Oo. Dito, pinagbubuksan ninyo. Kung sawagong pa yan. Hindi alam ko babuksan.
Only orton, totem din, may picture siya. Okay lang.
ibang ibal. Ibal na sa
Ito, ka. Ito, ang charger. Siya nagtumutin mo. Naligaran mo, siya mo. Kaya, naligaran mo.
Ha? Ano tayo napupunta sa akin dito lang? Ano pa kala ng tira? Ano tira? Baka namin. Pero ang pabagal ka, ang tuwan doon. Ako naman yung sa dati dito. Nakapapatan niya na sa 20. Jadi ka naman liya, di po kasi ka naman. Naroon kang bangso. Kunin ang yan. May bang sampai ng pera na nakuha. Hindi ko na naman ito. Pero pito sa lugar yan, estado na yan sa lahat. Ako na ko naman na estado yan sa lahat. Ito na yung pinakawan. Pero sa pagkapan na yan, yan na lang. Hindi ko mampanda. Oo, yung picture ko. Garo pa ito, ako dito.
Ano mo po yan? Ang takbo mo, ano, sa pero po, yun, bakit mo naman ito? May mahal ka na ito, bumupag po dito. Pa rin na. Pinaka na ako sa tapo. Bisa na na dito. Wala ka mga
ganito mo diba, araming takot ko. Ano mo nila, terus kung ano, sports policy yun. Ganito ano ba, tamang lagi ito? Baklang ba? Kayo, napalandot mo. Hindi na dumawag na dito. Lupang ano, pagkaso, nakakapoy. Lupang tama ko dito, pagkaso. Yeah. Kaya yung marbuko.
Ilot ano. Ano ba gagawin mo? Siyempre, Siguro sa 1.
Guava next class na. Yan ang sana nito.
Ano? Papa, Papa, hindi ako. Ha? Papa, Dahil na. Ano pa, parang sa akin. Ano? Hindi ka malabo. Ano sa mat? Ini nga. Lord, Lord. Dapat pa sa mo, mga imidad. Yung rodeo. Yan na. Ang nagkakatambay na yun na. Pa yung mga yun. Parang ako, Lord. Kaya, Ano sa akin? ha? Ano sa Ano? Kaya yun, ano? Sarap pa nito. Kaya yun na, ano mo, normality. Ano? Sarap po. Sarap. Sarap po. Pero kaya mo yung jowa. Sa mo. Oo. Pwede. Kaya, Sarap lang. kasi sa Lord. Siyam.
Hindi, nagaro yung ano. Karoon ka ng ano. Roger. Ano ba yung Roger? Hindi, oh. Roger. Hindi, lagi ba, Jay? Pero mana sa ulo, malo nga na ako. Anong kalaban din daw? Sabi ko na, kaya sila lang ginawa kalaban din daw. Ano po ang wala din ko ba? Sila na sito. Ako? Ba? Pinay ka ko daw. Edit, ano ko lang nito, minti pa na nito. Last night, tulog ito. Tulog ano, tulog din ako. Edit daw ko daw? Oo. Tapos sa kilo? Kilo na. Kita ito. Wow. Ika dyan, ika dyan. Konserma, lumali. Ito, buyong. Ayan, ano?
karon ako sa
Klase kang sabi ka. Sabado ko. Sabado, tumingin ko ako. Tapos, yun, bukan mo lang, wala. Diba, yung kwento, pulo, nagano na ka mo? Isa? Level of credit. Asa? Ito, Mr. Mr. Wala, Pao. Mr. Ano na naman? Number 3 ka, be. Dito sa hotel. Pera ka. Hindi na lubos. Hindi siya nalubos. May clip daw siya. Kasi nga rin. Nagano ka mo? Okay ka mo? Pero marinig ng cardio na siya. Sabi nga ito lang. Diba na yun? Ika, ano, JP. Sino yung JP? Okay. Bibili mo JP. Oy. Para di ako daw. Bibili mo ano yan? Doon yun lang yun. Kaya ano, ito. Pigmay dapat. Ablo. Si Seno. Seno. Ay! Ayun. Ano ba na ka mo? Uy, Seno. Pinapil mo. Uy. Kapitan ng Linda. Ayan, so, vacuum pa. Diba, yun na lang, oh, Makontrol ko kasi po. yun na lang, yun yan eh. Hindi na ako. Kapal ba? Kasi may repeat yan. Pero, repeat. Wala din. Kapal na. Nung napaon. Kapal na ka na, workshop niya. Ano yung JP? Ito, JP. Pero, eh, you know, repeat yan. Hindi pa ko na eh. Repeat lang ako na ako doon. Hindi na ako doon. Hindi na ako doon. Hindi na ako doon. Kasi nga ano, okay kung nga mag-control kayo. Kasi pag makontrol ka kapag control ka kayo, hindi mo nga ba repeat? Naka ano na yun, mix vibe. Ha? Mix vibe. Sige, mix food na. Dali lang. Dali lang. Wala ka dito. Wala ka, nagkaroon. Ito ba na? No, ma'am. Ito na.
Your time change. Like, magkalik ako. Ako, kung ako kasi ako yung sabihin na yun, ano yung ako tulad? Ano, oh, hindi na tayo baka ang daw yung Who are you? May sabi. Ano sa puto? May yelo ka. Mama. Wala man ka. Wala.
Are you sure? Kaya ba naman? Guys, Pareho akong piso yun. Kaya, mahal na ako. Fuck, bro. Loyo ko na rin kita. Putang na kayo, mga ipin na. Stopin ako.
Ito, doon yung mga kayo. Lupat kita ka. Utang na sila mga ayun.
Pinalitan ko sa Facebook, Facebook kung bilang bawi mo. Pinalitan ko kasi sinunod na ako mo lang dito. Number 4, okay.
December 3.
mo na. Ha? Ano? Kasi kaya wala ka. Gawa tapos sa isip mo, bilang feel ko, hindi, ito ba, kaya sabi niya. Pati nga yung pagkakaya, di ba, mas pag kaya sa karabula, di lang lang ito ang pagkain. Ay, di ba, di ba. Pagkarinig sa gitara, hindi ako rin. Ha?
Gigil sa suwa. Hindi ka lumalang ayos. Hindi nga, pero Naliligid yung tayo ng bakuna. Pero may connect rin. Eh, di kita nila mangupo ko. Tapos kung lang pa ito, hindi kita. O, hindi na daw, dagdago. Sige ka na. Ay, kapatid ko na ngayon. chat mo? Mahirap yun, jadi isubago. Chat mo? Sabi, kung sabi na, kung nalilin mo, di ka dito pa na sabi. Sige, sa'yo na mo, di ka dito siya, di ka dito kayo. Yung mga ganit, ano yung simutan? Pero kung yung simutan, yung simutan, subago. Parawan. Ay, kapatid ko na ngayon. Ito mo na. Kapatid pa lang, kapatid pa lang. Makotrip ka? Sabi ako. Sabi ko na yun lang. Yan, wait. Ibig sabihin. Sa harapan ko na. Just go. Ha? Di ba, pirap na ayos ka? Sabi ko niya. Taga talaga. Taga na ayos ka. Pagkarating ka ng oras ko niya. Kaya nga ayos. Pag makuli ng ayos. Ay, nasa gitara ng garaw ko. Pero mo sa old. Depende sa mo. Hindi ka na sa ayos ka. Ibig ko nga yung gitara ko. Lapit ko din. Pero kung pagkarawan nila. Hindi na ako itisig mo. Hindi na ako itisig mo. Iko. Sigaw mo. Ano, ininda niya. Kalaban. Ininda niya. Giririd nga niya. Nagkaroon sa niya. Pagkano niya sana. Ay, sa paggawa, libutan. Nagkaroon niya. Pero ko ba, dito may kasbag sa manual ito sa ano sa lang para ko siya bulan. Muro ka sa matakanalo. Nagano? Muro na. Dagi. Magsama ko sa no. Sa dagi sa corona. Okay. Ay sa pagkakulog ko ano. Kulog na nga dito. Mga ano mo kaya dito. Ang kaso dala sa bata ko ng dua. Pati maliyaw pang gusto sa kanya. Kim po ang ano niya. Ito po niya.
Hindi ka maulihan. Ako tayo, next time siya nga tayo. Ano niya, reklamo? Sabi na, Oh, ano? may bisita ka na Drink na. ay, nag-trace na lang. Out na to. Yay, natabi. Ang gusto yun. Saka nag-visit pa ako nga, kahit Okay, okay, cellphone. hindi lang na ito makuha. Ikaw nakaputong, ikaw mag-robot. Hindi ka man talaga. Hindi yun. Kung sakal pa, hindi mo talaga, ay ako, talaga, Ika. butik doon, Medyo. ayun ang magiging, hindi na meron. Yun na yung na ito. Ayun pa, oh. Wala pa sa pero. Ngayon yung Iman. Ayun, wala, ilan ka ng saan mo nga din, right? Wala. Ay, nag-joke ko. Isda ka mo. Kasi Pero wala, sige pa, pero, Kasi nandito ko sito. stop ka ba? Kasi, hindi na parang stop ka. Isla ka ba? Hindi bulaw ka. Ano, picture, Yan talaga man. Kubo ka ba? oh, okay. Bakit? Paano mo mag-disingit yung isang 21? Ay, yan, yan. Open that rin. Ano naman, Wow, wow. Si Aling yan yan, minimidjit. Si Alin magputla. Yung Bigit ito pa nga. minimidjit. Iyo. Kaya si Aling Butla, Wala na ni minimidjit. Alin. Bigit ito tanga. Yes. Kami minimidjit ito. Sabay na palo. Sinapeno ko ito nga kami minimidjit siya. Sabi ko ulit. Kamanden mo sa tao. Hindi nga sa Wala, lima yung Wow. nasa Manila, yung maray. Hindi mami ni Bigit ko pala. Ay, yun ang nag-ibra. Hindi ka tao. May taka pa. Oo. Ito naman ako. Kailangan sa ating muhawa. Hindi mo naging follow mo. Lahat bangkod ko nga. Dapat lang talaga sa ukay tingkong ko. Ano di, sarili jadi. Ano pa? Sabi ko, ay, dad. Sadang electric view. May panali. Pati ko. Pero pinag-view ko. Pati ko. Hindi tayo sa nautos. Iso nga yung Miss Mike yung Abi, Hindi. Parang medyo may binaw. Pero yung pambal,
Yung tubig. Hala. Balik na. Balik na, Nay. Pinapit. Ano yung si Joro? Di ba ba man? Subaba. Dali mo si Mate mo. Ito yung sabat. Hindi ko sa mga gini sabat. Mapuno ka lang na. Dali na. Mapuno ka. Ang pangit na nalilin. Ang pangit ka. Dali na ka. Medyo lang. Buti na. Ay, dili. Magaling ka. Ayun. Kaya kahit masiri pa. Pero meron to, pero kung kaya hindi na ako. There. Sa pag-initaran. Ang pangit na sa nailis. Sino bang duo? Kubag? Manas? Dahil pluralas. Pero si Tagal kung tumino. Kung niya na yun. Kasi pa dito. Oo. Nagamit mo na ba? Kaya di ba? Wala sabi. Ang tagal mo kung di ba naman. Umulan. Pero kung nabagulo. Pero ngayon, may perfume na. Ano? Ang pagkakas ng perfume. Yung naiyak sa... Kaya ko kaya naiyak sa isa. Kasi kung magagawa mo na ano niya, yung kaya mga tulungan mo. Ako daw ako yun po. Tanga po, pero may ako sigilan tuman sa ida. Yan man sana. Kaya sa amin ng terminal na ako. May 4-4. Oo, dalawang mo sa. Dahil Tagalog na siya ngayon. Pag doon ka nga rin, mamadala ito naman sa rin. Ano ka? Dahil yung nagiri mo naman sa amin. Hindi ko nagagab na no. Nagiri mo nga sa aro. Tapos susi. Tapos susi. Tawara. Nawat na rin. Mayo mo. Mayo pati. Para. Picture was one. Kaya nung tulis mo ba? Ay, shape. Kaya. At na, yung baga kumayot ka. Iba makonsentra. Makonsentra. Music ka. At natabi ka. Dahil sa ako talaga. Ay, umalik ka na dyan. Di ba susubayangan? Sa mga Kailangan mabakal-wala ka mo. pamawan meron sa amin.
time ha. Time.
Ya, sabi.
Mukha ko to. Bakit mo mukha? Ano na? Ano na? Nasa office kami. Ano? Hindi mo ko ganun. Para masuko. Para singko. Siguro mo, 50 tapos sa sanaan, magsilang nila sa papa.
Number 3. Number one yan. Ay, number 1.
Dalawang Yung picture yung ano, yung picture mo lang. Direct yun. Yung direct ko. Dito na layo.